Yo mga monggi, kumusta kayo? Yan. Kami kasi dito, ito, naiinip na gawa ng hindi pa rin makalabas. Mag-iisang buwan na nga kami dito na naka-lockdown. So, ibig sabihin, hindi makalabas, hindi rin makapag-vlog at kahit pwede nang lumabas, alanganin pa rin akong mag-travel ngayon dahil dumadami na ngayong kaso ng COVID-19 dito sa Taiwan. Yan. At syempre, medyo nami-miss ko ang pag-travel, diba? Pero hindi ko alam kung kailan ulit babalik sa normal yung dating ginagawa ko. Kaya ngayon, para naman tuloy-tuloy yung mga video ko dito sa YouTube, gagawa na lang muna siguro ako. Magpe-prepare na lang ako ng mga pagkain. Wow! Yung mga simple lang kasi wala rin naman kami paglulutuan dito sa sa dorm. Gawa ng yung lutuan kumbaga temporary close. So dahil katatapos ng birthday ko, para naman kahit paano may konting pagsaluhan, gagawa ko ng isang macaroni salad. Yan. Wow. Tapos the rest order na lang para syempre may celebrate din yung birthday ko, diba? So ganoon talaga medyo malungkot na na-stuck na kami dito sa kwarto, pero kailangan mag-ingat. Kaya tara, samahan niyo ako gumawa ng macaroni salad. So, ito lang yung mga kailangan nating mga sangkap. Yan, syempre, unang-una, kailangan natin ng isang salad macaroni. Yan, tapos fruit cocktail, condensed milk, pineapple tidbits, yan. Tapos, cheese. Kailangan natin ng kaong, yan, tsaka nata, di coco. Syempre, kailangan din natin ng cream, yan, tapos mayonnaise. Tapos, meron ako ditong fresh apple. Yan, ihalo ko na rin pandagdag. So, tara, simulan na natin. Syempre, unang-una, kailangan ko muna iluto yung salad macaroni. Iluluto ko ito ayon syempre dun sa instruction niya dito sa likod. Yan, mahalaga na pag nagluluto tayo nito, depende kasi sa brand yung mga instruction. Yan, iba't iba rin kasi yung kung ilang minuto yung kailangan, yung required para maluto yung isang macaroni. Yan. Mahalaga magbasa syempre. Okay, boomer! Syempre, ang kailangan natin munang gawin dapat may drain natin yung mga nasa lata ng mga sangkap natin. Katulad nitong fruit cocktails na to. Kaya buksan natin na yung lata. Same process, buksan din natin yung ating tidbits. Yan. Mahilig ako sa pineapple tidbits kahit walang kahit wala akong piniprepare na ibang pagkain. Minsan bumibili ako nito at pinapapak ko lang kasi mahilig ako sa pineapple. Tsaka maganda rin kasi ito sa pineapple para sa high blood. Okay, boomer! Yan. So ito, dako naman tayo dito sa kaong at saka sa nata. Ito naman yung i-drain natin. Yan. Bata ako talaga, mahilig ako sa nata Talagang nabili ako. Siyempre uso pa dati yung mga nasa pack. Yan, elementary. Nabili ako. Salin ko lang din dito sa aking mixing bowl. Yan. Ang dami rin ng laman pala ng kaong. Pinagsama ko na. Maliit lang lagayan ko. Wala kasi ako masyadong sumakto naman. Yan. Buti hindi umapaw. Wala akong mga gamit dito kasi syempre nagdo-dorm lang tayo. Kaya hindi naman lagi nagluluto. Kaya hindi rin ako bumibili lagi ng gamit. Mga lagayan ba? Yan. Tapos isama natin na dito. Dito ko na ilalagay kasi ito rin naman yung gagamitin ko mixing bowl mamaya. Okay, boomer! Parang maliit nga Okay, bubuksan ko lang tong ating wala akong nabiling wala akong nabiling condensed milk na yun lang, condensed milk. Ang available lang sa amin dito may flavored. May flavor na condensed. Ito yung mango flavor. Hindi ko alam kung anong magiging lasa nito, pero bumili na ako kasi wala talaga Gawa ng hindi kami makalabas ng
dorm, kaya wala. Kung ano yung nandyan, yun lang yung pagtsatsagaan. Pwede na siguro to since macaroni fruit salad naman to. So, fruity naman na mango. Yan. Tikman ko muna. Ang lasa niya. Wow, lapot. Para siyang kulay, ano? Para siyang yema. Wala, manggang-mangga yung lasa niya. Oh no! Hindi kaya magre-reflect sa lasa. Pero, pwede na yan. Are you Kasi sure about meron naman tayong cream. Madadivert yung lasa nito. Hindi totoo yan. Don't tell me that I need saving. Finally awake and living. Yeah, yeah. The pressure inside was building. I felt under attack, and now my mind's attacked. And I've chosen my path. I've chosen my path. What's this? I finally read this helplessness. Tired of feeling like I'm upside down. So I'm gonna turn it all around. And and dear God, save my soul, 'cause it is blood. Tired of feeling like I'm upside down. So I'm gonna turn it all around. So guys, ito okay na tayo sa macaroni salad. Yan. Ang dami rin palang ano. Yan, ilipat ko na lagayan kasi ang dami rin pala nito nung natapos. Yan. Syempre, kailangan natin munang tikman. Yan.
panalo yung lasa. Okay din pala itong ano, yung mango flavored na ano, condensed. Kumbaga, nagdagdag siya ng ano, additional pa yun. Nagdagdag din siya ng flavor dun sa ating ano, salad. Kailangan na nga i-transfer to sa ano, container para mai-wrap natin. Yan, tapos ready to serve na. Try nyo to, ito. Mango flavored, panalo. Okay, Boomer. Life.